Ayun mga kaibigan, itong ituturo ko sa inyo ay request lang ng ating mga ilang subscribers and mga nagko-comment ituturo ko sa inyo kung papaano yung madaling paraan madaling gawin kung papaano maglagay ng access valve sa copper tubing sa suction line ng aircon unit sa window type. Usually yan ang ginagawa, nilalagyan natin access valve window type. And papaano lagay ng pressure sa air tank. Ayan, medyo may step by step, at kung papaano mag-test run o mag-testing ng compressor, kung ito ay good or bad compressor or loose compression na. So, ito yung ibibigay kong mga pamamaraan. Kaya, stay tuned. Ito yung access valve. Ang access valve ay binubuo ng copper tubes, valve cap, at saka yung pin sa loob. Yun yung binubuo. Tatlong klase. Siyempre may yung access valve ay may thread din para dun sa cap niya. Ngayon ay yung pinaka pin niya sa loob. Kapag inalis natin iyan, meron niyang spring. May spring yan sa pinaka loob niya. Kapag minanwal natin yan, minanwal push natin, makikita nyo dyan, meron siyang spring na maliit sa loob, and then meron siyang gasket. And then isa pala, meron pang o-ring dyan na nasa cap para wag sumingaw yung refrigerant kapag nagkaroon ng problema yung kanyang pin, yung core niya sa loob, yung core. So yun yung access valve, yun yung mga parts na magkakasama sa isang access valve. So yun yung gagamitin natin, at kung paano natin iyan ilalagay sa suction line ng window type. So yun yung copper tubes access port niya yan. Bali ang ginawa dyan, pinch off yan, pinisa ng pinch off 2 beses para walang singaw, kasi hindi mahihinang yan kapag may singaw, yung may nakakalabas yung kanyang refrigerant galing doon sa pinaka na pinch niya. So sa dulo hihinangin yan, so inaalis yung pinaka access valve. Pero itong ginagawa namin, isang paraan ay ang ginagawa ay nilalagyan namin access valve para walang hinihinang. So sure naman ito na hindi magkakaroon ng leak. So i-blaze natin para matanggal natin yung kapirasong copper tubes na yan na 1/4 para makapag-entry tayo ng access valve. Kakat natin yung access valve at saka ilalagay natin dyan sa pinagpapasukan o pinalaki na butas ng copper tube sa parteng ilalim na nakakabit yan sa suction line. Syempre ginamitan iyan ng swaging tools para bumuka siya, para ipasok natin yung pinaka copper tubes at saka hihinangin. So tignan nyo kung paano to hinangin. Take note lang kapag magtatanggal tayo ng yung copper tubes na yan, dapat ay medyo melted na yung itsura ng kanyang copper tubes, kasi pag pinili nyo, posible na maputol yan sa loob. So dapat melted na siya, o kaya nagbabaga na siya, para okay, sure na sure yung kanyang copper tubes na walang mapuputol. And then ito yan, natanggal na natin yung kanyang old na copper tubes na ginawang access valve. And ang ilalagay natin ay bagong access valve. Then isusukat lang natin katulad niyan, medyo parehas ng sukat. And then lagyan nyo rin ng consideration yung pinaka pinaka cap. Medyo mataas ng konti yung cap, so medyo liliitan nyo yung putol na access valve para yung cap ay maging kasukatin sakto dun sa lumang access valve na copper tubes. So yan, ilalagay natin, napakasimple. Tinanggalan natin yung kanyang core o yung pinaka pin sa loob. Alisin nyo yon, kasi pag hindi nyo nalis yun, mahihinang yung masisira yung gasket, malulusaw, so magkakaroon na ng leak o singaw kapag naglagay tayo ng refrigerant. So bago hinangin, alisin muna yon, and then
tsaka natin hinangin ano. So yan, para maputol natin yung copper tubes, mapaiksi natin yung access valve, gagamit tayo ng tube cutter ano. Yung tube cutter na yan ay, ang tawag dyan ay mini tube cutter ano. Bali ginagamit yan para sa pagputol ng capillary tube o kaya sa 1/4, ayan 1/4 na copper tubes, 3/8, 5/16. Pagka 1/2 medyo hirap nang magputol pag yan ang gamit, kaya gagamit tayo mas malaki-laking tube cutter para maputol natin yun ano. So yan, swak, na-insert na natin ano, ready to solder na siya. Gamit tayo ng map gas ano, and then lighter para ma-solder natin yan. Then silver rod din naman. Yung silver rod na flat yung gamit ko, mas madaling ma-solder kaysa dun sa round siya no? Tsaka mas mahal yun yan, murang silver rod yung ginagamit natin ano. So palibutan lang natin, bago natin hinangan dapat melted or nagbabaga na siya. Paikot lang yung paghinang natin. Medyo kapalan nyo kasi pagka manipis, maganda nga tingnan yung manipis pero mabilis magkaroon ng leak, hindi ito matagal, lalo na syempre mataas yung pressure ng refrigerant natin ano. Lalo pa kaya yung pang R410 ano, R410 na refrigerant, ayan R22, naglilik pa yung pa kayang R410. So ayusin natin yung paghinang para tumagal yung serbisyo niya no? Hindi tayo ma-back job. So ayan, okay na mga kaibigan, na solder na natin. Palamigin lang natin o kaya basain natin ng basahan para matanggal, hindi tayo mapaso, at ilagay na natin yung pin or yung cord niya na may spring ano. So ito naman mga kaibigan ay compressor ano. Compressor na in good condition. Alamin natin kung in good condition nga siya mamaya. Ito ay galing sa isang unit at itatransfer natin sa isang unit. Ito ay LRA 26 o ang kanyang lock rotor amp ay 26. Yun ang ibig sabihin ng LRA. Itong pinaka-paa niya, pinaka-base niya, medyo rusted din ano, pero gagawa natin ng paraan. Steel brass natin and lilyahin, then lalagyan ng turco, at pagkatapos ay lalagyan natin ng primer gray. Ayan. Pagkatapos final, lalagyan natin ng black coat ano, spray paint na black ano, yung glossy para mas maganda. Pero bago yun, lagyan natin yun ng masking tape yung kanyang specs para wag matakpan ng pintura. At pagka natuyo na yung pintura, tanggalin natin yung kanyang masking tape. Ayan, para makita natin yung specs. So okay pa rin, kitang-kita pa rin. Mahalaga kasi yung specs na yan hanggat gumagana yung compressor. So yan mga kaibigan, gagawin natin siyempre yung kanyang pinaka suction tsaka discharge line, medyo used na yan used na yung copper tubes niyan, kaya liliyahin natin, ikakat natin, tsaka natin iduduksong pag i-mount na natin yan dun sa bagong sa isang unit ano. Ipaliwanag ko lang mga kaibigan ano, bakit kailangan nating liyahin ang copper tubes ano, mantalang pwede namang hinangin na kaagad dyan ano. Unang-una kasi ang copper tubes pagka matagal na nag-fade na yung kanyang kulay ano, bukod dun sa corrosion, yung kulay niya kulay black na, so kailangang liyahin natin kasi parang ganito yan naglagay ka ng copper wire sa isang circuit breaker pero hindi mo tinanggal yung insulation, so walang bisa ano. Ganon din yung copper tubes ano, kapag hindi mo niliha at hininang mo siya, so possible yan hindi nakadikit ano, hindi talaga siya connected ano, hindi siya intact. So kailangan liyahin natin para walang leak. Ayan, so yun ang kahalagahan ng nililiha. Kaya bilhin na lang tayo ng sandpaper para maliha natin yung copper tubes ano. So napakadali lang naman gawin yun. And then ito tinatanggalan natin yung kanyang copper tubes ano, yung tinon na tupi na copper tubes ano. Tanggalin natin para pagkabit natin sa unit, naka-ready na siya. Isuswaging na lang natin. So itong compressor na ito ay hindi naman ganoon pa katagalan ano. Kaya pwede pang magamit. At alamin natin mamaya mga kaibigan ano, kung
ito ba ay loose compression or good pa siya. And then ituturo ko din kung paano gawin sa simpleng paraan yung CSR or common running starting. Yan, may naka-indicate naman so ibibigay ko rin o tuturo ko din kung ano yung mga common na color para sa brand na ito. So tingnan natin mga kaibigan. And then ito na mga kaibigan, na natanggal na natin itong pinaka copper juice na ginamitan ng plier itong sa discharge line or sa high side. So ang kasunod ay gagawin natin itong pinaka common running starting. Usually itong common running starting ay makikita natin sa cover ng compressor sa ibabaw. Nakalagay na dyan CSR. Common is for letter C, R is running, and S is for starting. Nabulol na. Starting. Then itong isa pang clue para sa kung saan yung CSR ay itong rubber, yung pinaka parang gasket niya between compressor and yung pinaka cover niya para hindi mapasok yung tubig. Nakalagay rin dyan is CSR. So yun yung dalawang makikita natin kung hindi tayo magte-test ng tester, hindi tayo gagamitin tester. Ito yung quick na paraan para makita mo yung CSR kasi importante kasi yan So yung C ay para sa OLP at ang color ng kanyang wire is color yellow. Yan namang running, ang color ng kanyang wire ay color blue, and then yung red ang starting. So bakit sinasabi ko yung color? Yan kasing standard color ng Panasonic o dating National Panasonic. Yan ay Panasonic. Yan yung standard color nila. Importante rin kasi minsan madalian. Kailangan nating makita kung ano yung CSR tsaka pagka magpapalit tayo ng capacitor. So importante na may idea tayo sa mga color code. Kung hindi ka sigurado, kailangan mo siyang i-tester. Pero kung sure ka, right away, magagawa mo yan by means of use of color code ng wire. And then eto na mga kaibigan, ready to test na. Test run natin. Gagamitin nating pang testing sa compressor ay 25 microfarad na capacitor. Ang standard kasi ng Panasonic para sa 1 HP o 1.5 HP is 30 microfarad. And ito yung sa akin 25, kaya na niyang magpa-start. So lagay lang natin yung kanyang blue is for running, and then yung kanyang line, kalahati ng running ay para sa line 1 ng AC outlet. Then itong color red ay starting. Alone yan, mag-isa lang sa capacitor, so starting yan. And then ito yung kalahati ng line ng AC cord or 220 volts. Itong common, yung yellow. So lalagyan natin ng clip, AC cord na may clip, alligator clip, and then tester. So titignan natin kung ilang ampere yung kanyang compressor pagka naka-run o standard ampere ng walang load, walang refrigerant sa loob. And titignan natin kung kumusta na ba yung kanyang suction and discharge ng compressor. I-plug na natin tong kanyang wire, yung kanyang AC cord. Then malaman natin kung ano yung kanyang tunog, kung okay pa yung kanyang tunog. Then ayan na, nag-run na siya, So i-check natin dito yung kanyang suction tsaka discharge, kung malakas pa yung kanyang push and yung pull. Yung push yan yung discharge, and then yung pull yan yung suction. Then malaman natin yung kanyang ampere. So nakita natin 1.10 yung kanyang ampere. So napakababa sa setting niya is yung kanyang selector is nasa 3 amps. So 1.10 at
Yan ay pinaka mababang ampere niya kapag walang load So yan, check na natin yung kanyang discharge line Malakas pa yung kanyang push And paano natin malalaman yung pull? Siyempre ipapahigop natin yung ating kamay ay yung ating daliri kung medyo mahirap tanggalin dun sa kanyang suction pag nahigop. And may isa pang paraan para makita na okay pa yung compressor, walang leak back pressure pagka kinabit natin. Papakita ko sa inyo maya-maya. So itong compressor nito is maganda yung takbo pa, maganda yung running niya, maganda yung kanyang current, okay pa siya. And then tingnan natin kung anong pinakahuling testing na gagawin natin para ikabit na natin itong compressor na ito. Yan, napansin nyo ba? Pinatay ko siya, tinakpan ko yung kanyang discharge line, then pinatay ko siya, and then walang lumalabas na hangin sa suction line. Ibig sabihin good compressor siya. Wala pang leak back pressure yan pagka kinabit natin. So pagka lumabas siya yung hangin galing sa suction line bumalik sa kanya, may leak back na yon. So ngayon napansin nyo wala, kaya maayos pa ang compressor na yan. So pwede na natin siyang gamitin at ikabit So katulad sinabi ko kanina, linisin muna natin at pinturahan. So itong panghuli mga kaibigan ay kung paano maglalagay ng air pressure sa refrigerant tank. Take note lang mga kaibigan na ang refrigerant tank na ito ay makapal, pang recovery machine nito kailangan ay makapal para wag tayong masabugan Ang standard na pressure na inilalagay namin ay 300 PSI lang itong pressure na ito ay tama lang sa mga maliliit na unit tulad ng window type or split type, at huwag tayong gagamit sa mga malalaking unit tulad ng package type kasi mahaba na yung copper tubes nun pagka pa-flush tayo kaya nitrogen yung gagamitin natin. So ito ay merong refrigerant tank, merong manifold gauge, hose at saka compressor, rotary compressor or scroll type na compressor. Kaya start na natin ang paglalagay ito yung kanyang manifold gauge mga kaibigan Ang gagamitin natin ay pressure itong parting kanan, itong pressure gauge sa kanan, hindi itong sa kaliwa na compound gauge. Para sa refrigerant pressure yan sa low side So gamitin natin itong sa high side. And then ito naman, ito yung hose na gagamitin natin pang R22 in and out. Color yellow siya, hindi ko na iba yung color ng isa, pareho siya. Then ito yung compressor mga kaibigan, ito ay galing sa split type na 3 HP. And napaggamitin na medyo na yung compressor na yan, medyo loose compression na, pero nagagamit pa rin para makapaglagay ng 300 PSI. Okay, so yan ang gagamitin natin para makapuno tayo makapaglagay tayo ng 300 PSI. And then ito, baka gusto nyong bumili ng oregano para sa mga may ubo, at siguro sa susunod plantito na rin ako, magtatanim na rin. A few moments later. Ituloy na natin. So yan ang out mga kaibigan discharge line. Kaya niyan ang 300 hanggang 500 PSI kahit na medyo loose compression na yan. Kaya pa ng compressor na yan na maglagay ng air pressure Kaya magagamit pa rin natin yan. So since wala tayong DIY na air pressure tank na may gauge, ito na lang gagamitin natin gagamit tayo ng compound gauge kung paano lagyan ng air ang refrigerant tank na ito. So ito yung gauge mga kaibigan, ilalagay lang natin yung in dito sa middle. Ito ay from compressor, and then yung out sa pressure gauge sa right papunta ng refrigerant tank recovery refrigerant tank. So yan yung gagawin natin na procedure. So take note mga kaibigan yung step by step kasi napakahalaga nito para safe pagpapabayaan natin yung pag-charge ng walang safety measure, kahit na ganito yung gagawin natin, so posible na magkaroon ng aksidente. So tingnan natin mabuti. Kaya ilagay na natin yung input ng manifold gauge sa compressor, yung kanyang host na color yellow, then yung kanyang right side sa manifold
ay sa refrigerant tank naman, ano, color yellow rin yung kanyang host, ano. So doon tayo sa valve ng refrigerant tank. I-open na natin. Wala naman niyang laman. So yung procedure, napakadali lang mga kaibigan, no? Pero ang ano diyan, ang kailangan nating ingatan ay hindi dapat lalagpas sa 300 PSI, kasi yung measurement na kailangang ilagay lang sa refrigerant tank, ano, lalo na kung maliit lang yung refrigerant tank. Okay, mga kaibigan, ito ayos na natin, ano, ilagay na natin ng maayos yung mga accessories para makapagsalin tayo ng air pressure, ano. Take note lang mga kaibigan, ano, itong recovery machine ay makapal, ano, hindi siya ordinary. Pagka gagamit tayo ng tangke, wag yung manipis kasi delikado, baka masabugan tayo, nakakamatay yan. Kaya dapat i-sure natin na maayos, ano, ang ating pagkakarga, ano. Kaya i-on na natin itong compressor, ano. Pagka-on natin, tsaka natin ilalagay ang hose, ano, tinanggal natin kanina, then ibalik natin, then syempre i-open na natin yung itong recovery machine, ano. Medyo na-late lang yung pag-open ko, dapat yun yung pinukas muna. Kung wala na siyang laman, ano, pwede nyo i-open, pero kung may laman, siguro dapat nakuha na yung compressor. Then tsaka natin bubuksan dahan-dahan, mabilisan lang na kilos ng ating mga kamay, ano. Yan, kasi malakas yung pressure niyang compressor na yan pagka malaki. So pagkatapos na ilagay na natin, ibukas na agad natin, ano, mabilisan din yung kanyang pinaka manifold gauge, ano, sa air, para dun sa sa high side, ano, dun sa pang air pressure, ano. So yun yung gagawin. Kaya pagka nabuksan na yan, tuloy-tuloy na yan, intay-intay lang tayo ng mga ilang minuto, mabilis na yung mapupuno. Ngayon, siyempre, lagi tating titignan yan, yung manifold gauge, yung sa pressure side, ano. 300 PSI yung nilalagay ko. Kaya naman yun hanggang 500, kaya lang siyempre masyado nang mataas yun. Kaya namang i-push yung hangin, o i-push yung 141B para sa maliit na sa unit na window type or sa split type, kayang i-push yan. Then kung sakali man kulang, kargahan na lang ulit ng 300 PSI, ano, para hindi rin risk, ano. Then take note lang, ito yung magagamit lang natin sa mga maliliit na unit tulad ng split type na wall mounted, at saka sa window type. Pagka mga floor mounted o package, medyo matrabaho na, kaya dapat nitrogen na yung gamit natin, ano. And lang ay kung masyado namang maliit, kasi medyo malaki yung tangke ng nitrogen, o kung may maliit man, medyo mabigat din yan. Kaya gumagamit tayo ng air pressure para sa simpleng pamamaraan. So ayan mga kaibigan, napuno natin ng 300 PSI. Medyo nabawasan lang ng konti kasi hindi ko agad na isara yung kanyang pinaka-handle. So okay na yan, magagamit na natin. At dito natatapos ang short tutorial na ito. Sana magustuhan nyo mga kaibigan, at sana ay magamit nyo sa pagre-repair ng iba't ibang klase ng air conditioning, at sana ay makatulong ito sa inyong lahat, ano. And shoutout nga pala sa inyong mga kaibigan, kay Mr. Brian Forbes Enero, Roderick Manalo, Chris Lee Bandolon, Giero Lee, Rudy A. Dennis Bernabe, Kaayo Robiso Family, Sion Born, Daniel Ricky, Pinoy Lovers, Dion Santiago, Edna Bull, BN Electronics, Naomi Origenes, Amelia Perucho, Ethan Hunt, Mary Anjano, Annalyn Espadon, Rams World, John Cubinta Channel, Roland De Leon, Ismay Ray, Rapis TV. And maraming salamat sa inyong mga kaibigan sa inyong pagtitiwala sa channel ko, and sa panonood ng mga video na ina-upload ko. At sa lahat, sana kayo ay nakinabang at natuto, at sana para sa mga bago pa lang na-search itong channel ko, paki-subscribe naman po, paki-like and paki-share and paki-comment po down below. Salamat sa inyo, at sa susunod.
abangan nyo ang panibagong topic.